Talakad tapong, main tapong metong panalain. Sakdala kay kaming Ginoo. Ginoo miras na naman po yung kay kaming convention. Ano makanano ginin Diyos? Pasalamat kami king kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Ginoo ngining oras ay ti talaga milaring kay kaming kasarilinan. Diyos ko banting upayang manyanda ka pong lubos sa patuluan at suyuan. Ginoo na ano naman puri nga batyawan mong kakulangan ng balang metong kay kami agong pamikasala. Ginoo sana po makanyan kay sana pong patawaran. Igpambanal nga ning kaorasan ay ti Diyos ko. Ibuklat may sana igpahin kay kang laboratorio. Nunay ginin Diyos, itugtog merguin kay kang espiritu. Banting upayang ginin Diyos nga ning kaorasan ay ti makanyan mo kay nga sanang bendisyonan
at pangatbon sampung sikanan. Ginoo, anong makanano? Pakipanalangin milagin ng Diyos, ngayon oras ay tiring kaya kaming pengaring may mundasyon, kaya kaming kasalpantayanan. Hamapi lang pang makatagan ginin Diyos, wama pungating lang bitbita kapanandaman, at tsukuring karelang kubong tuknangan. Diyos ko, pagsabi milang mayap kaya kayo sana, pisan mo po karing may paya mong gamat. Ginoganakan mo, dahil himila baseldo, Diyos ko, makilapong menu paran karing banal mong kaburian. Diyos ko, banting upayang dating ngaldo, makimila pa po nga kaya, susuyo kim banal mong harapan. Igpangyaning oras ay ti, ano makanano gining Diyos, linaot mo kay kami na anumampong disgrasya. Anti mo ngayon, bagyo, duldul, sakit na mabayat. Huwag tornado ikpa, huwag volcan, huwag biglang kamatayan. Ginopakaban mo kaya sana biyeng balang metong kaya kami. Ginobanting upaya makanyang kaya pong mga tsadsad, karing banal ming tungkulan. Igpambanal, huni po yung kaya kaming bundo katatangalan Diyos ko, pamayapan met, sarami pas bulan. Antimurining kayo ng albugan Diyos ko, magsabi kayong maya palang patugot, mga gawsin kayang danong. Ginoo sana po sarami pas bulan, banting upayang tingalan miking napon. Emi na po sana tangalan pa si bayo. Igpauren ni po rin pinili mo karing dakal. Matuwaya manaw bayo. At alete na po ni kaya kang upaya. Ginoo pagkalubanan mo pong pwersang pong sikanan. Banting upayang makayindo pong malay nga galawan din banaldang tungkulan. Ginoo ng oras ay ti. Sana po itubod me kaya kaming pangako mong mapamatulang ng Espiritu Santo. Banting upay niyan turo ang pontumayit kaya kami kingmit mong kabanalan pa. Nunay gining Diyos, simbal mong patubing ng oras ay ti. Emi naman po lubos sa laysayan ding nalamandaran kaya kaming puso pong kaisipan Diyos ko ikang manakit. At ikang makabasa Diyos ko, sana po tanggapan mo ang mabangalungay na harapan mo. Ding karalungan mingin kaya baka na iti manibat na po ngini manggamang puking wakas, yan asa po.
bilang isang konbensyon. Gayon din, salamat una sa ating Panginoon na nagbibigay po ng lakas po sa ating lahat. At ang ating mga kapatid na opisyales, nangangasiwa sa iglesia, at ang ating mga kapatid na kasama ng mga evangelista na nandito po ngayon. Purihin po ang ating Panginoon. Siya po ay ating pasalamatan. Tayo po ay tatalakay ng mga ilang minuto sa ating paksa para magkaroon po ng kalinawan sa ating kaisipan. Nababasa po natin sa ating tema na ito ay ilaw ng sanglibutan. Alamin po natin kung ano po ang ilaw ng sanglibutan. So bago ko simulan ang ilaw, uunahin ko po yung sanglibutan. Sapagkat tayo ay nasa sanglibutan. Bago tayo po sa ilaw. Para maintindihan po natin, lahat po natin aking sasabihin na ipakikilala po sa inyo, lahat po ay mula sa Biblia. Wala akong babanggitin o sasabihin mula sa aking sarili. Lahat po nakatala sa Biblia, walang hindi nakatala. Ginagarantiya ko po yun. Ganito po yan eh. Ang ilaw ng sanglibutan, ganito yan eh. Una-una, ang Diyos ay nilikha niya ang sanglibutan. Bakit niya po nilikha ang daigdig? Para ito po ang tirahan ng mga tao. Noong nilikha niyang sanglibutan, napakabuti. Napakaayos. Ngunit nung bigyan siya ng laman, na pwedeng tumira ang mga tao. Yung nakikita na po sa loob ng sanglibutan, ang mga ginagawa ng tao kung ano po ang kanilang mga ginagawa. Ibig sabihin, sa pamamagitan po ng tao, doon pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. Pakinggan niyo po. Sa sulat ni Apostol Pablo, sa Roma 5:12, ganito pong nakasulat eh. Kaya kung paano, nasa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. Sa pamamagitan po ng tao, pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. At ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Lahat po ng mga tao ay nangagkasala. Sino pong may gawa? Tao po eh. Ang Diyos eh. Ngayon, sinundan po ni Apostol Juan ang salitang ito eh. Pinaalala sa mga taong nasa sanglibutan. Pakinggan po ninyo. Nasa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15. Ganito pong nakasulat. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan. Ito eh. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Kung sino mang tao na umiibig sa sanglibutan, ang sabi ni Apostol Juan, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa kanya. Ano po ang mga bagay na nasa sanglibutan ngayon? Na tinutukoy ni Apostol Juan, tuloy sa 16. Ganito po yun. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanglibutan, ang masamang pita ng laman. Yun pala ang laman ng sanglibutan. Ang masamang pita ng laman. Pangalawa, masamang pita ng mga mata. Pangatlo, ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. Hindi galing sa Ama eh,
kundi galing sa sanglibutan. Ano po yung masamang pita ng laman? Apo, na sinasabi ni Apostol 1. Balik tayo sa sulat ni Apostol Pablo sa Colosas 3:5. Ganito ang kanyang sinabi. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawan. O, pinapapatay niya ang sangkap ng ating katawan. Kung bigla mong iisipin yan, sangkap ng mga katawan, baka isipin natin, ang papatayin natin, kamay, paa, o iba pang sangkap ng ating katawan. Hindi po yun ang ibig sabihin ni Apostol Pablo. Kundi ang kanya sinasabi, patayin nga ninyo ang sangkap ng inyong mga katawan sa ibabaw ng lupa. Pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa at kasakiman, naya'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Hindi ba napakalinaw? Kasi po nakikita ng Diyos, ang tao na nasa sanglibutan, yun po ang kanyang laging ginagawa. Nung siya'y wala pang pagkakilala sa Diyos eh. Diba? May masamang pita ng laman. Sabi ng nakasulat kanina na unang nabasa, pakinggan nyo, ano naman yung masamang mata? Na? Masasamang pita ng mata. Pati mata may masamang pita eh. Biro mo yan? Mata na nakatugtong sa ating katawan, pero nakakagawa ng masamang pita ang ating mga mata. Pakinggan nyo po. Ikalawang Pedro 2:14. Ganito po yung nakasulat eh. Para malaman natin kung ano po ang pinatutunayan ng Biblia, na may mga matang puspos ng pangangalo niya. O tingnan mo yan. Ang mata pala, kahit na nasa atin, pag tumingin yan, nakakagawa ng pangangalo niya. Hindi ba? Ang mata eh. Pangangalo niya at hindi maaaring maglikat. Hindi nagsasawa. Hindi nauubos. Sa pagkakasala ang mata. Di ba? Na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait. O, tingnan niyo po yan. Ha? Kaya, pag-ingatan po natin ang ating mga mata. Tumingin ka lang. Gumagawa ka ng pangangalo niya sa iyong sarili. Dugtungan natin ang talatang yan para mas lalong malinaw po yan. Tingnan natin kay Evangelist Mateo 5:28. Ganito ang kanyang sinasabi. Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso. Di ba? Biro mo yan? Ha? Napakaigpit, di ba? Tumingin ka lang na may dalang pagnanasa. Hindi masama kung tumingin ka. Alisin mo ang pagnanasa. Pero kung may pagnanasa, masama. Walang masama kung tumingin ka. Walang halong pagnanasa. Di ba? Ang sinasabi ni Apostol Pablo, ang may hangad na pagnanasa na tumingin. Kaya kapatid, sikapin nating iwasan ang mga bagay na yan. Mahigpit na ipinagbabawal ng ating Panginoon Diyos ang mga bagay na yan. Lalo na, tayo ay mga Kristiyano. Espiritista Kristiyano tayo. Nababasa natin, Union Espiritista Kristiyana. Bakit nalagay sa Kristiyana? Nung una kasi, ang ating mga founder, mga Espanyol yan, ginamit Kristiyana. Pero ang kaulugan po yan, Kristiyano. Nangangahulugan tayo po ay mga Kristiyano. Bakit tinawag tayo Kristiyano? Kasi po, tayo ay sumusunod kay Kristo sa kanyang mga kautusan. Di ba? Ano po yung kapalaluan na sinasabi? May kapalaluan din eh. 21-24 ng Kawikaan. Ito po yan eh. 24. Ang palalo at mapagmataas na tao ay manglilibak ang kanyang pangalan. Siya'y gumagawa sa kahambugan ng kapalaluan. Di ba? Tingnan mo po yan, no? Ang palalo at mapagmataas na tao, manglilibak ang kanyang pangalan. Pag kanyang palang ginagawa ng isang tao, ang kanyang pangalan,
manlilibak. Gusto niyo po yun, tatawagin kayo, ay ayaw na si manlilibak. Di ba? Pagit pakinggan, no? Pag tinawag ang pangalan ng manlilibak, masamang pakinggan. Manlilibak eh. Para kang manunuyay eh. Di ba? Siya ay gumagawa ng kahambugan at kapalaluan. Pag ang isang tao hambog o mayabang, palalo, na? Ibig sabihin, nasa isang bagay na kapalaluan, nagpapalalo siya. Ang Kristiyano po, hindi ganon ang kanyang kaasalan eh. Kailangan mainahon siya. Hindi siya mayabang, hindi siya palalo. Di ba? Ngayon, lahat ng bagay, kahit na hindi ka nakikita ng iyong mga anak, asawa, kamag-anak, kaibigan, na gumagawa ka ng lihim sa kadiliman, sa inaakala mo, hindi ka nakikita. Hindi mahahayag. Mahahayag po yan. Walang lihim na hindi mahahayag, kapatid. Kung minsan kahit na Kristiyano ka, nawawala ka sa sarili mo eh. Nawawalan ka ng pagpipigil eh. Minsan nagagawa na yan eh. Di ba? Nawawala ka sa sarili mo, nagagawa mo eh. Oh. Mahahayag po yan lahat eh. Pakinggan niyo po. Unang Korinto 4:5. Ganito po sinasabi ni Apostol Pablo. Kaya nga, huwag mo na kayong magsihatol ng anuman hanggang sa dumating ang Panginoon na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman. O di ba? Siyang maghahayag sa mga bagay na nasa kadiliman at ipahahayag naman ang mga haka ng mga puso. Ngayon, ang bawat isa ay magkakaroon ng kapurihan sa Diyos. Meron kang may tatanong? Na ginagawa patid, mga ginagawa, katunayan, pinatunayan ni Apostol Pablo, ang mga bagay na yan ay hayag na yan. O hindi pa ginagawa ng tao, nakasulat na sa Biblia ang kanyang gustong gawin eh. Hindi pa nga ginagawa, nasulat na nga eh. Alam niyo po kung ano yung mga hayag na bagay na yan, na ginagawa ng mga tao, na nasa sanlibutan? Pakinggan niyo po. Ang nagpapatunay si Apostol Pablo rin. Galatias 5:19, patuloy hanggang 21. 15 po yan. Bilangin ninyo sa inyong isipan. 15 yan, 15. Ang sinabi ni Apostol Pablo, at hayag ang mga gawa ng laman. Sa mga tuwid ay ang mga ito. Pakikiapid, karumihan, kalibugan. 20. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam. Pati yung pangkukulam, nandyan eh. Kaya baliktad yung sinasabi ng iba na nasa labas. Ang mangkukulam daw, tayong mga espiritista. Sa itsura pa naman natin yan. Ang gwapo-gwapo, ang gaganda ng mga babae, itsura pa tayong mangkukulam. Nagkakamali po sila doon. Ha? Hindi nila naunawaan ang kanilang sinasabi. Hindi nila maintindihan. Sa akin nila sasabihin yun, hindi pwede yun. Hindi ako papayag doon. Nasabihin niya sa akin, mangkukulam ako. Sana patunayan niya kung talagang totoo. Di ba? Pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Yung hidwang pananampalataya, ibig sabihin, yung hidwang mali. May mali palang pananampalataya. 21. Mga kapanagilian, mga paglalasing, o yan, nasa sanglibutan yan. Ang paglalasing nandyan, kapatid. Di ba? Mga kalayawan, at ang mga katulad nito, tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalaala sa inyo. Tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng mga gayong bagay ay hindi magsisipagmanan ng kaharian ng Diyos. Diba? 15 yan eh.
Hayag po ang gawa ng taong gumagawa sa sanglibutan. Kung minsan kahit na Kristiyano ka kung minsan gusto mo rin magtago para hindi ka makita pag nawalan ka ng pagpipigil sa iyong sarili Di ba? Naglilingkod tayo sa Diyos ginagawa natin yan Lahat ng gawa ng sanglibutan, hindi katwiran yung sinasabi ng iba, hindi sa mundo lang ito pwedeng mangyari. Pag wala ka na sa mundo, hindi mo na magagawa ito, kapatid. Di ba? Yun ang katwiran ng mga iba Pero kung Kristiyano ka, kung susundan natin ang katwiran ng Diyos, dapat hindi ganoon ang katwiran ng tao Di ba? Katunayan, ang mga masasama sa sanglibutan, meron din silang sariling ilaw Maliban sa ilaw ng mga matuwid. Pati masasama, merong ilaw yan Di ba? Pakinggan nyo kung ano ang kanilang ilaw. Sa 21.4 ng Kawikaan. May ilaw din sila Ang mga masasama Ang mapagmataas na tingin at ang palalong puso siyang ilaw ng masama ay kasalanan. Diba? Yung pala mapagmataas na tingin at ang palalong puso siyang ilaw ng masama. Di may ilaw ang masama. Diba? Pag palalo ka, mapagmalaki ka, palalo ka sa iyong puso. Ba? Alam mo naman yung palalong tao Kung magsalita, talagang hindi ka na makapasok Hindi ba? Sa kilos pa lang talagang maskulado na kitang-kita mo talaga yung meron siyang kahambugan at kapalaluan sa kanyang sarili Sa akala niya, tama ang kanyang ginagawa, pero hindi. Yun ang kanyang pinakailaw Sapagkat siya'y masama, hindi matuwid sa harapan ng Diyos Di ba? Bandang uli, anong mangyayari? Pag natuklasan niya ang tunay na ilaw, babaguhin niya ang kanyang sarili. Tingnan niyo po yan Meron pong ganun yan Yung kasamaan pong ginagawa ng tao, kailangan iwaksi na po yan. Huwag na nating ipagpatuloy. Yung kasama sa paglalasing po, alam niyo po, hindi mabuting tingnan sa isang Kristiyano na ikaw ay sumasali ka sa mga nakikipag-inuman na umiinom ka rin. Lalo na pag leader ka dito sa iglesia, hindi maganda pong tingnan yan pakinggan nyo. Tuloy ko yung paglalasing, Sa Kawikaan 20, Kapitulo, versikulo 1. Basahin nga natin. Ang alak ay manunuya. Ang matapang na alak ay manggugulo. At sino mang napapaligaw sa kanya ay hindi pantas. Hindi ba? Hindi pantas Hindi ka matalino, hindi ka marunong Pag napaligaw ka Hindi ba? Kung minsan, pag napasobra ang iyong iniinom, maglakad ka, sumusuray-suray ka Hindi diretsong lakad mo Totoo yun, di ba? Hindi mo madiretso, suray-suray ka Gumigiray-giray ka pa nga 28:7 ng Isayas. Ito ang sinabi at pinatunayan ni Propeta Isayas. 28:7. Dito sabi niya, gayunman ang mga ito ay gumigiray dahil sa alak at dahil sa matapang na alak ay pahapay-hapay. Ang saserdote at ang propeta ay gumigiray. Meron pa palang propeta gumigiray. Propeta naglalasing. Propeta ay gumigiray dahil sa matapang na alak. Sila'y nangasakban ng alak. Sila'y pahapay-hapay dahil sa matapang na alak. Sila'y nangamamali sa pangitain. Sila'y nangatitisod sa paghatol. Di ba? Hindi ba masama yun? Isa kang propeta, nandun ka, pagkatapos makita ka ng mga marami, gumigiray-giray ka. Ngayon sa iglesia, isa kang nangangasiwa sa iglesia. O halimbawa, isa kang evangelista, makita ka ng mga membro, may hawak kang red doors, red wine. Aba, bidang-bida ka doon, Pero ayaw po ng Diyos yan. Kahit na ang banal na Espiritu ay ipinagbabawal yan.
Baka sabihin ng iba, hindi ako naniniwala sa Espiritu. Naniniwala po ako sa Espiritu. Ha? Kung hindi ako naniniwala, hindi nyo na ako makikita rito. Bakit nandito ako ngayon? Katunayan nga, pinatutunayan ko, ang mga Espiritu ay sinusugo ng Diyos. Meron pang gano'n na hindi naniniwala sa Espiritu? Na nagsasalita sa harapan ninyo? Kapatid, ang sinasabi ko rin ay salitang Espiritu, ay hindi salita mula sa aking sarili. Di ba? Basahin nga natin 6:63 ng 1. Ganito ang sinasabi ng Biblia. 6:63 ng 1. Para makita ng ating mga kapatid, no? San Juan 63, 6:63. Ang Espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang Espiritu at pawang buhay. Di ba? Yung mga sinasabi ko, salitang Espiritu naggaling sa Diyos. Hindi galing sa aking sarili. Yung dumating, galing sa Diyos, bakit naman natin tatakwil? Bakit naman din natin paniwalaan kung galing sa Diyos? Pero kung hindi galing sa Diyos, aba kapatid, sabi ni Apostol Juan, magsuri kayo. Sa mga dumarating, kung sila'y totoong galing sa Diyos o hindi. Kumbaga, ang inyong kapatid na si Weng ay nagsusuri dahil nagbabasa ako ng Biblia. Hindi ibig sabihin na hindi ko pinapaniwala ng Espiritu barating. Pag ang dumating, hindi galing sa Diyos, talagang hindi ko paniniwalaan yun. Ang pinapaniwalaan ko, ang totoong galing sa Diyos na nagsasabi. Halimbawa, sinabi nila, dumating si Apostol Santiago, dumating si San Pablo, kung sino pang dumating. Ba, makikilala mo naman sila eh. Sa kanilang sinasabing turo. Diba? Ikaw pa naman, halimbawa, dumating si Santiago, sinabi sa atin, mga anak ng Diyos, magbigay kayo ng 80%. Maniniwala ka doon? Mas higit pa sa 10%. Ibig sabihin ng dumating, hindi totoo. Ang nakasulat sa Biblia, 10% lang. Eh, bakit siya, nag-uutos siya, magbigay kayo ng 80%. Ba, masyak ka sa iyong sarili. Eh, di mali yun. Tingnan natin ngayon. Yun po ang nabanggit sa sanglibutan. Mga gawa ng sanglibutan. Yung ilaw po na dumarating ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. San Juan 12:46. Yung ilaw na yan, ha? Siya po ang tinutukoy na ilaw sa sanglibutan. Sa 12:46 ng San Juan 46, ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Sino itong ilaw nito? Ang ating Panginoong Jesucristo. Siya po ang tunay na ilaw sa sanglibutan. Hindi tao ang tunay na ilaw sa sanglibutan. Di ba? Kasi ang paliwanag ng mga iba, ang tunay na ilaw, ang mga tao na nasa sanglibutan, mali po yun. Ang tunay na ilaw, si Jesucristo na nasa sanglibutan. Siya po ang tunay na ilaw. Pakinggan nyo. Sa 9:5 ng Juan. Samantalang ako'y nasa sanglibutan, ako ang ilaw ng sanglibutan. Samantalang ako'y, sabi ni Jesus, ay nasa sanglibutan, ako ang ilaw ng sanglibutan. Tanong, kung wala na si Jesucristo sa sanglibutan, sinong ilaw? Ngayon, wala na sa sanglibutan si Jesus eh. Umakyat na uli sa langit eh. Sinong ilaw ngayon? Wala na siya eh. Pinatutunayan natin, ang ilaw ay si Jesucristo sa sanglibutan. Ngayon wala na siya, sinong ilaw? Pakinggan niyo po kung sinong ilaw. 6:23 ng Kawikaan. Para malaman natin kung sinong ilaw kung wala na siya. Diba? Sapagkat ang utos ay tanglaw. O diba? Nag-iwan siya ng utos, diba? Kahit na wala na siya, iniwan ang kanyang mga utos sapagkat ang utos ay tanglaw. At ang kautusan ay liwanag. At ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Diba?
Iniwan niya ang kanyang kautusan eh. Yun ang sinusunod natin eh. At hindi lang yun, yung naririnig po ninyo ngayon, yun po ay ilaw. Bakit? Pakinggan nyo. 119 ng awit sa versikulo 105. Doon natin mababasa. Kapitulo 119 at versikulo 105. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ito yung salita ng Diyos, liwanag yan. Ilaw yan. Kahit nawala na si Kristo sa lupa, nagliliwanag pa rin ang kanyang liwanag. Sapagkat tinanggap natin sa ating mga puso ang kanyang mga salita, kapatid. Diba? Napakalinaw eh. Kaya si Saulo nung kapanahonan niya, masamang tao siya eh. Masama pumapatay ng tao yan eh, kumakalatkat eh. Yung mga iglesia, mga banal ng Diyos sa iglesia, pinapapatay niya. Biro mo yun? Pero nakita ni Jesus, kahit na masama siya, ginamit niya bilang isang kasangkapan para maging ilaw sa sanglibutan. Hindi nangangahulugan siya ang tunay ng ilaw sa sanglibutan, kundi kinasangkapan lang ng Diyos si Apostol Pablo para maging ilaw ng sanglibutan. Gayon din sa atin. Ang mga tao sumasampalataya, kinakasangkapan lang ng Diyos para maging ilaw ka ngayon sa sanglibutan. Pero hindi ibig sabihin, ikaw ang tunay na ilaw sa sanglibutan. Hindi. Si Kristo ang tunay na ilaw. Tayong mga tao sumunod sa Kanya, ginagamit lang bilang kasangkapan na sumusunod. Panguli po, bago matapos, patunayan ko lang sa Biblia, sa Roma 6:13. Dito nakasulat. At wag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos. Yun po, ginamit tayong kasangkapan na katwiran para sa Diyos. Di ba? Kinakasangkapan tayo ng Diyos eh. Ngayon, pero po sila pinababasa po. May nagtatanong po eh. Unang Timoteo 5:23. Tingnan po natin yung nakasulat doon. Sulat ni Apostol Pablo. 5:23. Huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong sikmura at sa iyong madalas na pagkakasakit. Ano pong ibig niyo sabihin? Alam niyo po kung ano ito? Alam niyo po kung ano ito? Ito po yan eh, para maunawaan ninyo. Ha? Pakinggan nyo ha? Ha? Huwag kang iinom pa ng tubig lamang. Ibig sabihin, ang ininom ng alak para maalis sa sakit ng inyong tiyan, sikmura, aluan mo ng tubig ang alak. Inaaluan ng tubig yun ng alak eh. Kaya hindi puro alak yun. May tubig yun, may kahalo yun. Hindi ba? Eh yung inom ng taong mga yun, puro alak yun eh. Yung ginagamit na ng gamot, kaya inaluan ng tubig para maalis ang sakit ng iyong sikmura, kapatid. Tama ba yan o hindi? Tingnan mo yan. Ha? Gusto ko lang paunawa sa inyo, kapatid. Di ba? Basahin nga natin, Lucas 24:15. Ito ang aking panghuli. Di ba? Sinusubukan ako ng mga ating kapatid eh. Ha? Sinusubukan nila ako eh. Tingnan nyo. 24:15 ng Lucas. Di ba? At nangyari. Ay, 24:15 ba yan? Na? Sinusubukan eh, no? Hindi. Lucas ba yan? 24:15? Hindi, lagyan mo sa Mateo. 24:15. Okay. Oh. Kaya nga pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinalita sa pamagitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal. Ano sabi niya? Unawain ng bumabasa. Pag binasa ang Biblia, kapatid, may kalakip na pangunawa. Magandang umaga po. Sa inyo lahat.
hangganan impatili ng magkugnayan karingke kong sarili. Banting upayang may giit. Kingkabisnan ay pag-aralan nyo manatiling gambena at gabening kekumbi. Isatsad ko nga sa aking parasan naning kekong kapamintuan ating upayanan ng Diyos ngayon nga ba kekong sabla kapayapan at yabot ko kay kayo imbanal ng kalam. Balas ang penandit din kekong sarili makikilala lang mapipino at ingkabiasnan amarandam karingke kong balang kalapatsat sarili. Babiyasa ng kaunanunan ke kayo. Metong amatibe inspirasyon karingke kong be at kapaniwalan at kapamintuan. Dingal 2 minuto lalabas lang. Gawan niyo sang metong apibandyan akabiasnan. Igit at lalo na ting makabasa king ebanghelyo. Manatilit lasana karimbalang penandit, mamulaklak, mamunga, ting karelang sarili king pamanyapat king mayap. Mapapulot siya sana balang penandit kaninuman ing mayap ay alimbawa, antimoy kayo. Pakikuanan yung bisadsad ko ngan king lado na ning kekong parasan at aintindyan nyo ing kekong pamaniwala nung nano indimdam yo at nung nano punto de vistang manatiling magaring agagawayo karing kekong sarili. Ing kasalpantayanan metong iyang magpatutuke kayo. Uling-uling nano maning tenam naning tao, itimurin yang pupulana. Makanian, biyayan nyo din kekong sarili, king meto nga pamanyapat atoto, king meto nga pamanyapat ayeko kupas, karing kekong sariling pamimagmuni-muni. At ingoras gagawan niya sa anang ginto, karing balang penandit, karing kekong bie, banting upayang indakal atenam, kapilan man dakalya pupulan. Dingaral tumpang babola. Ating ko sanang ababalaan ni karing kekong sarili, amunye katutuan, makikilalang magagawa karing balang penandit, ing kasalpantayanan, makilala yan tuto, ing metong apamanakbang, manatili ang ating sikanan, ing metong at metong ke kayo, manatili sanang makilala lang metong lamdam, king ubog at lado na ning kasalpantayanan. Makaibig ko nga sanang inspirasyon, karetang bulag ay manakit, karetang maselan, amanintun king talagang tuto. Ikayo na sana, ing manatiling gagalo, king lado na, ning kasalpantayanan, at ikluan nyo karing balang penadit, ning aldona ning kekong pamitipon. Ilukas ing matuang pangataw, pakikuanan nyo, ing kekong pamagsalita baging pino. Itang tindayo, yaing pangulait yu. Nung manyaman ing tindayo, alakong apalabasan atawong esali. Bangka nito, imbore ko sabihan, ing kapatiran at ikban yung union espiritismo, karingkekong pamanyapat, tutuya. Karing balang penandit. Dayira pa din kekong dayi. Ing katutuan iko ing babasan dang letra.
pakikwanan yung ecotitikal. Ecotitikal. In sarili yung panamdam makatao, king kekong obligasyon, king kasalpantayanan, gisingan niye, papanatilian niye, itikdoyeng matibe a matibe, eko malyaring manikal, eko malyaring sasayad ang gaman kapilan. Sabihan, sisimba na ko mang aldona nin Domingo. Bilalakbang ko sanang mangayap, abunga, malagong, alimbawa, kingke kong sarili. Muneng makilala kong makaluklukken, mamukong anting pati-pati. Maygit po tang kayo. Itambalang ke kayong ikit, asabi, agagaway naman sa itang punto de vista at lamana, nindiwana, ning kasalpantayanan, baring mama ko'y lamana, ning kasalpantayanan, king kekong pamangamano. Gayak, abayong melalang, akayabe ng Kristo. Dingaral sobra-sobrala. Doon pakiwanan yung ikongan, makapanari kong obra, manyekong meto nga inspirasyon, bayo ko mako, king yatundi. Pamilataning kasalpantayanan, itang kingkekong pamangamano, manatilyas sana itang maamot, maalam, mapibabato, kingkekayong pamanyapat, makaukol kinsano mang bagay, apaksayong mayap. Eko pa'y pirayit, in Diyos abiru. Uling nung nanong tenamyo, itimurin yang pupulan nyo. Pamyabe-yabe, meto nga panamdam, pamyabe-yabe, meto nga tula, pamyabe-yabe, panyulong na ning kasalpantayanan. Ing panahon lilipas ay wababalik. Nune, susulong kayo, nakometras. Ingega na ng bagay baloyo, nung naning gawan nyo, nung naning pag-isipan nyo, nung naning italakadyo, nung naning tikdoyo. Ating sasabi, karing gabinetes ametayid amalwat ng panahon. Iyakan ho, ing nasana managampela ilang metong pamilya king lugalda. Itiyang nasana ampon manatiling makatimo king panandam ng makataw ing mitalakadla namang meto nga sentro. Darandaman mo ko'y kang anak na nin Diyos. Dakal asalamat. Nung isipan mong agawayang kapilya, nako tatakbang ken at pakikwanan yung enakom pakaluklok, makasaksak ka rin luklokan, dapat aliwayti. Itang na makagawa kayo, igit lalo na kimbalang likwan nyo, apipino yo. Balang gewayo, atitikdoyo. Bukod kimpansariling kapakanano ning meto nga tao. Ing kasalpantayanan, maselan niya. Bakit? Ikayo, lubos akakit, ingke kong sarili, dapat ding batang makatangad kaya kayo, betong lang salamin. Ayalang patugot kikilatis karingke kong pamanakbang. Inya, ing gagawa na ning tao, inayayatol king kanang kayang sarili, nuneng makayatol, itang makapaligid king kayang biye. Dingaral tumpang babola, pakikwanan niyo sanang malubas na kay kayo, ing matwang pangataw. Misulod ko, king gayak ng Kristo. Dakal, salamat kay kayo, balasanang kay kong pundasyon alang kabiguan. Balasanang kay kong pisasan metong, luntoyang masanting at matatag. Balasanang ganaganang paksara, ding kay kong puso't panamdam.
mayayakit, ating pampatuto, ikayo ng Espiritu. Kay ba't king oras ay tikdo kayo manalangin tamo. Uling dingaral, tumpang babo na lang. Kapamilatana, ningupaya na nin Diyos. Nung ating masa kitabitis, eno titigdo, lukluk na lang. Balang yung manikal. Konsentrasyon, kingupaya na nin Diyos. Kakalbit ka rin gitara. Kailangan pinimisanay kayo. Karingang garili yun kayong igigitari. O malamad Diyos, pukakatas katasan, ening oras ay di, anak dati punan, lawan mo pong dapang, matulid harapan, isa sa plalamong, mayap ng gagawan, Diyos ko'y ay tutulog, mayap ang nasarang, era po agawa, inumabigulang, kasal pantayanan, ibieme karela, metong apanamdam, lukod polon tayo, yan mo ngang kabiasnan, piersa at sikanan, dapat aburi mo, banaryan danggawan, manatiling lunto, itong lang uliran, mayagit yang lobos, karelay ingkalam, manatili sabong, ginamisad-sad lang, puilang sabla-sabla, pati pamilyarang, alang manamdaman, metong man karela, bielang mapayapa, kambiera babieya, Diyos ko iting dalong, ating kabitasan, sa pumanatili, kasal pantayanan, ing metong at metong, metong lapanamdam, balang pamanyapat,
nalto po'y katutuan, iti po'y ngawat ko, at pagparalampo kong Diyos ko malaki ka, lugod ko at iyo. Biyayaptasan lang, ding hanggang anak mo, meto nga pandam, pore mo nga natiyo, yan asa'y lulugod, bendesyonan mo ngan, anumang galit, ilamirasan, lalo po't lalo nang ngening salukuyan, parusan ning yato, elamirasan, bendesyonan mo po, pakaban ming biyerang, Diyos ko anak mula, kanan ako pumalang, almong pamipalang, ibiyeme karelang, pamilya ilangan, anwanan mo'y biyero, pinasa may-ari, ko'y panalangin ko, ablas me karela, kinuko'y lugod mo, balang penandit, obrara ariano, patnubayan mo, pirapak mo, pinasa po'y wakas, yawat kukekang, ginubalang metong, pakabampo'y biyerang, pati na pamilyang, ang kapagkabiyerang, itulot mo Diyos ko, iti babiye mo ya, yan asayang awan, pupanigapukong, ilang ang payapa, biranggang babiye mong, samang kalamidad, mabayat masolo, ela mirarasan, yan nasa Diyos ko, mayari lang suyo, tingka kong tungkulan, tutuloy ang Diyos.
Diyos. Mayap yung gagawan, lalo yung idagul. Ikayo'y ikongan, balas ang takbangyo, metong nanguliran, yan makikilala at matatangal ng patutuan yung pilit ko na'y espretista, tinggewa yung mayap, den lalong dagulang, tingke kong sarili, in Diyos panwanana, yaku in susuyo, iba't king mulayo, yampilan ng banwang, ing pamibatayo, kasal pantayanan, kinupas kayo, dakalas salamat, paltoy esayang plano, iyaying katatalyan, eko mga lingwan, eko dili-dili, iti-iting diwang, tingke kong sarili, mapyong daramdaman, mapaalimbawa, mayayakit naman, gaw bungayoy at king mabibiyetaw, ing ninuya paman, iti tandanan nyo, oy kayong eni, bilang yodakal ng si Bulakarinan, pepayagos yun ang banan nakabalen, bunga mulal tolang, oreng kayanakan, mukalili yun na, sana balang metong at metong kekayo, telenan ning batis, pitanam na kayo, kalerdot kawaran,
kayo at yung patutuan yung pilit. Mayap yung amano, deti ilang wakas. Banal kong tungkulan, buntok no karinla ampong opisyalas na yan. Nung lawin mong eni, mamaranong kanyan. No karin lang gamit, solo-solo niya yan. Bakit among eni, ingkapan walan yo? Ni kong sasabihan, ayang pantalwi ko, kanya ing misatsan. Yang magmanababo, yan nala tuturduan. Diyos yang ke kayo, si balkanwanan mo, at may maranong kang tinmuring tinubo, bisan papagal kang makanano kayo. Yung pili alayang, salamat na king Diyos. Gangenim mabiyaya, petsang 43, may gumpis sa neyan. Dapat ang gangeni, yaying mama kamal, kasal pantayanan. Ing just gewa na yan, ding mimin ng sentro, e kung dadalawan, apinalan na rin ng Diyos kaya beyo. Nakalaring medyong adwa at limawong, naging ikayo man, e lulungkot kayong sesenyong panalang, hindi ding piliyo, kalamlat upaya, doon niyang Diyos lolokwan. Tanam ko papawin, takaling libluban, patutwan niya ibiyeng, kasal pantayanan. Mabulakla kayo, hanggaman kapilan, adios si Santiago. E kayo titipang, kang mabiyayang gamit, kulila, uling yang milyaring,
Diyos yan binye ng banal ng ya. Bangke kolal toyo, imbal kong bendisyon, ampon kapayapan. Babong kakilap nge, ni angga na keng luwal, pamipala ning Diyos, kekong ang tanggapan, waye ko pa'y nawa, magmetong ko damdam, nung nanong tenamyo, yaring pupulan yung kang kawakasan, abe kayo, betong panamdam, inlugod yang lalto, adios kapayapan, Apostol Santiago.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa araw na ito ay ang ating pong konbensyon ay nagkakaisa po tayo para gawin natin. Opo. At kanina po ay narinig natin ang ang ating kapatid